Okay. So, ayan. So, before I start, magpapakilala muna ako. So, I am Teacher Camille. So, kilala na ako ng mga grade 9 students ko. So, sa mga estudyante ko, ginagawa ko tong video na to para mapanood nyo sa bahay yung mga dinidiscuss ko sa classroom natin. So, dahil alam nyo naman, as I've said, hindi kasya yung time natin sa loob ng classroom. That is why, ginagawa ko tong video para pag uwi nyo sa bahay, para ko na rin kayong tinuturuan ulit. Okay, so i-upload ko to sa YouTube channel ko, and then yung link, ipapasa ko na lang kasi nga hindi natin pwede i-send sa Messenger, masyadong malaki yung MB ng mga videos natin. Okay, so dahil nga sa YouTube ko to ilalagay, may mga students din na makakapanood na hindi ko estudyante, so feel free to watch my videos. Pero again, specifically, ito po ay para sa grade 9 students ko. So kung hindi nyo to topic, tas makakatulong naman sa inyo, so why not? So manood pa rin kayo. So, bago ka mag-start sa first quarter lesson, kailangan tandaan muna natin yung rule natin kasi commonly ito yung nagiging common problem ng mga bata. Yung rule natin when it comes to the signs, lalo na sa mga integers natin, yung positive, negative. So, ito muna yung ituturo ko ngayon. Okay, bago tayo mag-start sa mga lessons talaga natin. So, ito po ay sa tono ng row, row, row your boat. So, alam kong alam niyo naman to. So, ito yung song natin, addition and subtraction. So, ito yung rule niya. And then, iba naman yung rule when it comes to multiplication and division. Okay? So, kakantahin ko. Makinig na lang. Huwag na magreklamo sa boses ko. Char. Ayan, so sabi dito, same signs add and keep, different signs subtract. Keep the sign of the larger number, then you'll be exact. So yun yung sa addition and subtraction. When it comes naman to multiplication and division, multiply and divide, it's an easy thought. Same signs are positive, different signs are not. So magbibigay ako ng example dyan, okay? So again, ito po ay kailangan yung tandaan dahil all throughout sa mathematics, all throughout the year, kung anong grade level man kayo, magagamit nyo to kasi nga ito yung common mistakes ng mga bata. So, dito tayo sa addition and subtraction muna. So, sabi dito, same sign, add and then keep. So, ano ibig sabihin nun? Kapag daw same sila ng sign, i-add natin and then keep. So, magbibigay ako ng example. For example, we have negative 4 minus 3. For example, this one. Dahil ito ay minus, so magpo-fall siya doon sa addition and subtraction. Minus kasi yan. So, sabi, kapag daw same ng sign, always remember mga anak, kung sino yung nasa kaliwa sa kanyang sign yon. So, si 4 ay negative, also, si 3, negative din. Sabi, dahil same sila ng sign, ano daw yung gagawin natin? So, kailangan daw natin i-add yung number. So, 4 plus 3, we have 7. Okay? So, na-add na natin. Ano naman yung sinasabi na keep? So, ang sabi naman natin na keep is kinikip natin yung sign. So, therefore, dahil negative yan, ikikip nyo yung sign na negative. So, yun po yung sabi sa kanta na kapag daw same sign, you need to add and then you will keep the sign. Kung ano man yung same na sign na yun. Okay, so yan po yung sa same sign, add and keep. So ano naman yung sa may different sign? For example, negative 5 plus, pasensya ng pangat ang sulat ko, 2. So, nagpo-fall pa rin to sa addition and subtraction. Pero this time, different na yung sign nila kasi si 5 ay negative, si 2 naman is positive. So, siya ay magpo-fall dito sa different sign. Ano sabi dun sa rule natin? You need to subtract the number. So, i-disregard muna natin yung mga sign. Basta isa-subtract nyo lang yung number. And alam natin na 5 minus 2 is 3. Now, ano yung magiging sign natin? Ito yung sabi sa song. Different sign subtract, you will keep the sign of the larger number. O anak, baka ang ano nyo sa number is the absolute value. Huwag nyo muna titignan yung mga negative sign, okay? So, ano ba yung mas malaking number? Si 5 or si 2? So, di ba si 5? So, therefore, yun yung ikikip natin na sign, si negative. So, ang sagot dito ay negative 3. So, again, kapag daw different ang sign, you will subtract and then you will get the sign of the larger number, which is in this case, na kay 5 yon, which is negative. Okay, so yan po siya. Yun yung rule sa addition and subtraction kapag tayo ay nag-add or nagsasubtract ng integers. Kasi ito yung common mistake ng mga bata. Na pagpapalit nila yung rule dyan, tsaka yung rule sa multiplication and division. So, iba naman yung rule when it comes to multiplication and division. Actually, ito mas madali dito. Kasi dito sa multiply and divide, basta same ang sign ng multiply mo or dinidivide mo, the answer will always be positive. At kapag naman magkaiba ang sign, the answer will always be negative. So, paano siya? For example, ang i-divide nyo ay, ang i-multiply nyo ay dalawang negative. For example, negative 2 times negative 3. So, sabi sa multiplication and division, kapag daw same sign, always positive. So, i-multiply nyo as is kung paano mag-multiply. So, 2 times 3 is 6. And then, yung rule natin sa sign, kapag multiplication, kapag daw parehas ng sign, laging positive. So, your answer here will be positive 6. So, pag positive, mga anak, pwede nyo nang hindi ilagay. Nilagay ko lang para po makita niya positive talaga siya, pero pwede nang hindi. Okay? So, yan. Same kasi sila ng sign. Paano naman kung magkaiba ng sign? Sabi dyan, different signs are not. Therefore, kung magkaiba ng sign yan, for example, yung isa ay positive 4. And then, times negative 2.
So, magkaiba siya ng sign. Isang positive 4, isang negative 2. So, kapag daw different sign, negative. So, your answer here will be negative 4 times 2 is 8. Okay? Kasi yan, tulad niyan, yung ibang bata, ang nagiging sagot dyan, positive 8. Bakit? Pag tinanong mo kung anong reason nila, ma'am, mas malaki po kasi yung 4. So, mali na yun kasi saan reason yun? Yung mas malaki, dun yung reason sa addition and subtraction. Eh, di ba tayo ay nagmumultiply? Pag nagmumultiply, basta magkaiba ng sign, always positive. Yan yung common mistake ng mga bata. Kaya before ako mag-start sa lesson talaga natin, gusto ko munang tandaan nyo to kasi dito talaga nagkakamali yung mga students, okay? So, paano naman sa division? Same ng rule. Ang sa multiplication, basta magkaiba, always negative. Basta magkapares ng sign, always positive. So, for example, nag-divide ka ng magkaiba. So, negative 18 divided by positive 3. So, eto, magkaiba ng sign. Isang negative, isang positive. So, again, pag magkaiba daw, always negative. So, negative na. Alam mo na ng negative yung answer kasi nga magkaiba. You will just divide. 18 divided by 3 is 6. So, your answer here will be negative 6. Okay? So, hindi na mag-ano ng maraming example kasi madali namang intindihin. Paano kung ang dinidivide mo naman ay same ng sign, parehas positive. Basta kaparehas ng sign, laging positive mga anak. Okay? So, ayan yung sa integers. Sa numbers pa lang yan. Now, paano naman pag may kasama na siyang variable katulad nito? So, terms with variables naman tayo. Ito yung rule when it comes to addition and subtraction. Add or subtract the numerical coefficient. So, mga anak, yung sa numerical coefficient, yun po yung mga integers. So, i-apply natin yung rule na pinag-aralan natin kanina doon sa numerical coefficient. And then, sa variable, ito yung rule na kapag sa mag-add kayo ng may variable, you can only add or subtract monomials with the same variable and kailangan daw same din yung kanilang exponent. So, kapag hindi magkapares, hindi pwede. For example, negative 4x squared plus 3x. So, for example, this one. 2x na lang. Plus 2x squared. Ayan. So, una yung titignan mga anak is kung siya ba, taga-ibahin ko yung color ng pen dahil kulay red din eh. Ayan. Ang una yung titignan, kailangan kasi same sila ng variable at same din sila ng exponent. Kasi kung hindi, wag na kayong mag-add or mag-subtract. Kung as you can see mga anak, parehas silang x squared, tama? So dahil parehas na parehas sila ng variable with the same exponent, pwede. Okay? So pwede itong gawin. Now, yung numerical coefficient na tinutukoy anak, yung number na nandito sa unahan. Yan, si negative 4 tsaka si positive 2. I-apply natin dyan yung sa integers, yung sa number kanina, yung same sign, add and keep, different sign, subtract, yun. I-apply natin siya dito kasi number lang to. So, since different signs sila, you will subtract. So, 4 minus 2 is 2, and then you will get the sign of the higher number. So, negative, yung mas malaki. So, negative 2. So, in-apply na natin dun sa numerical coefficient, yung song kanina, and then, ano dun sasabi sa rule? Then, affix the same variable. When we say affix, sasama lang natin, ididikit lang natin yung same variable. Ano ba yung variable niya? X squared. So, i-affix nyo lang, ididikit nyo lang. So, yung answer dito is negative 2x squared. Okay, so ibabox ko. Yan, okay? E, paano po kapag magkaiba ng variable? For example, negative x plus 3x squared. For example, ganito. Pwede ba natin siyang i-add? So, the answer is no. Kasi yung isa, x raised to 1. Diba kapag walang nakalagay, automatic may invisible 1. Yung isa naman ay x squared. Therefore, hindi mo na siya pwedeng pag-addin. E, ano po magiging sagot dyan? Wala na mga anak. Yan na yung answer. Kasi, again, you can only add or subtract na sa mga may variable kapag same sila. Ayan, you can only add or subtract monomials. Kailangan same sila ng variable with the same exponent. So, in this case, hindi sila same. So, therefore, hindi pwede. Yan na yun. Okay? O anak ha, sa addition and subtraction, kailangan parehas na parehas sila ng variable. If not, yun na yun. Wala na kayong magagawa. Okay? So, sa multiplication naman tayo. Sa multiplication, ito naman yung rule. Multiply the numerical coefficient, katulad ng paano tayo nag-multiply kanina sa integers. And then, ito naman yung rule sa variable. In multiplying the variable, ikakopy nyo daw yung same variable and then i-add nyo yung exponent. Ina-add ang exponent. So, for example, so dito mga anak, kapag nagmumultiply kayo dito, pwedeng magkaiba ang exponent. Unlike sa addition and subtraction, na kailangan you can only add or subtract monomials with same variable and exponent. Dito, basta same sila ng variable, ng base. Kunyari, pareha silang x. Kahit magkaiba sila ng exponent, pwede. Kunyari ito. 3x times 2x squared. O, ayan. Magkaiba sila ng exponent. Yung isa ay 1, yung isa ay 2. Pero same naman sila ng base. Same sila ng base na x. So, therefore, pwede. Dahil multiplication yan, i-apply natin yung rule sa multiplication na kapag same ng sign positive. So, 3 times 2, positive yan. So, 3 times 2 is 6. Ano yung rule dito? Copy the same variable. You will copy x. And then, i-add daw natin yung exponent. I-add yung exponent. So, ano ba ang exponent pag walang exponent na nakalagay, di ba? 1. So, 1 plus 2 is 3.
Okay, so that will be your new exponent. So yung answer dito ay 6x cubed. Okay? So again, ang rule naman na pinag-aaralan natin dito is sa variables, yung may exponent na variables. Kasi yung sa number or the numerical coefficient, yun na yung sa integers sa tinuro ko kanina. Okay? So, paano naman kapag sa division? Sa division naman, kabaliktaran naman ng multiplication. Kung sa multiplication, ina-add ang exponent, sa division naman, sinasubtract natin yung exponent. Okay? So, for example, negative 12 x raised to 5, pasensya na pangit ang sulat ko kasi touchpad lang yun, divided by 3x squared. 3x squared, okay? So again, sa numerical coefficient or yung number na nasa unahan ng variable, ang ina-apply nating rule dyan sa integers. O, ano dun sabi sa rule sa integers kapag division? Kapag different sign sila, laging negative. Okay? So negative na to kasi isang negative, isang positive. 12 divided by 3 is 4. So, negative 4. Now, ano yung rule naman when it comes to variable? Copy daw the same variable, sabi dyan, same variable, just copy, and then kabaliktaran siya ng multiplication. Dito naman, instead na i-add ang exponent, you need to subtract. Kung ano yung nasa numerator, mga anak, yun yung una. So, that is 5 minus 2, and that is 3. Okay? So, again, mina-minus naman ang exponent. So, this will be your answer. Okay? So, again, ito po ay napaka-importante, yung mga rule natin sa integers, tsaka po pag may mga kasama na siyang variable kasi lahat yan gagamitin natin pag tayo ay nagsosolve na throughout our lessons. Okay, kaya ito yung inuna ko. So, dito ko muna tapusin tong video na to. Sa next video na lang yung pinakaunang lesson natin. Okay? Thank you!